na airport, no? So Municipality of Tivoli, named after the indigenous natives Tivoli, is a landlocked municipality in the coastal province of South Cotabato. It is land. The municipal center of Tivoli is situated at approximately 60 degrees north, 124 degrees straight east of the island of Magsinadya. Elevation of these pyramids is estimated at 546 meters, 1,700.
transportation dito, yung mga bypasses, sa mga new transportation na ginagamit po dito sa mountain. Ang architectural design po nito is one of the state-of-the-art na architectural design. Ito po ay na-conceptualize from Singapore na airport, no? So nakita natin meron itong 29 na stores, no? Ang aim natin dito sa mga stores na to na parang magiging outlet siya in the future na talagang pwede tayuhin ng mga tao. And also ang ating new public terminal, meron din pong elevator, no? Isang only na public terminal na may elevator, and also meron din pong helipad, no? Dito pwede makalag yung mga VIPs natin, and also kung sino mga tao na mga helipads. And also ang view, no? Yung area na location na napili natin is dito sa Edward Creek, na isa din po sa mga center, no? Strategic area para lumawak dito yung mga investment area, at mabibigyan din ng mga opportunity yung mga ibang landowners sa paligid nito na kung saan makapagpatayo din sila ng mga commercial buildings nila. At pinagpagyan nito is yung area natin is very fresh, no? At saka yung backyard natin, nakikita natin mountainous, masyadong malamig, mayroong fresh, at saka makakaganda. At nakiusap ko lang sa
lost in your shadow. Don't feel alone, don't scream so loud. We are living in this cruel world. Broken but strong, gotta move on. You're not a bakery of life. Equip my soul